saya ng Paskong Pinoy. Narito sa DWAN 1206 AM. Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood. Hey, hey, hey! Nandito na ang tambalang pasimuno ng tsikahan, bardagulan at pasikatan. DJ Malen Dy at DJ Gabby. Dito lang sa Woke Up Like This. Sa bawat bagong umaga, May panibagong kwento. may tawanan, May kulitan. at may bardagulan. Presenting the morning bash duo na lagi may dala-dalang energy. DJ Gabby! And DJ Malen Dy. Samahan kami sa Morning with GV Vibes na walang mintis. Dito lamang po sa Woke Up Like This. laging may movement. Yes. Ang sasaya nating lahat ngayon. Correct. Masaya ang lahat dahil tapos na ang pagbubukas ng mga regalo. Ay, actually, hindi pa ako tapos kasi may mga inaabangan pa ako. Kahapon nga, umaga pa lang no, ng Pasko, talagang inaabangan ko na baka sakaling meron pang hahabol. Pero okay lang sa akin dahil meron ako mga pinagtaguan. Hindi, wala. Hindi naman. Lahat sila in-entertain ko talaga. Lahat ng mga inaanak ko. Siyempre, ngayon ko lang sila nakita ulit. So, ang lalaki na hindi ko na rin sila kilala ngayon yung iba. Medyo nagdalaga na. Oo. Kaya pag may nagpakita po sa akin, hindi kita kilala. Pwede ba yun? Pwede. Oo. Pero kasama yung yung kumari mo Ganun. Diba? Wala nang hindi mo kami matandaan itong sa'yo. Minsan di ba naalala mo, may mga requirement pa yung mga ninang dati na dapat may kasakasamang picture na dinadala mo yung time na bininyagan ka. Ako, requirement ko iba. Ano? Dapat may litrato ako sa inyo na may hawak akong Shanghai. Sasabihin ko pa lang. Pwede. Pag wala akong natanggap na Shanghai nung bininyagan ka, hindi ka counted. Kaso, minsan naman, di ba, hindi naman hinahanda yung Shanghai. Iba-iba po ang celebration ng mga after na binyagan. Bakit ganyan? Nagagalit ka na naman. Pag binibinyagan yung mga anak nyo, di ba binyagan? Binyagan. Welcome to the Christian world. Ang handa, papaitan. Puchero. Bakit ganun? Na parang bang ang handa ni Junakis ay para magkaroon ng pulutan si tatay. Hindi ko humaintindihan. Hindi. Yung papaitan kasi, parang yun na yung considered na parang soup. Kumbaga, hindi lang siya para sa pulutan. Tigilan niyo ako. Try niyo nga ipatikim yan kay anak kong kaya. Bakit gano'n? Hindi ko talaga gets. So, hindi ko naman sinasabi na wag mag-enjoy sila tatay. Natural, di ba? Kayo naman ang gumastos niyan. Pero parang it doesn't jive. Hindi siya nag-make sense ba? Na parang si Junakis, may hotdog with malos, tapos ang katabi, ipapaitan. Medyo. Pero in fairness ang papaitan po ay napakahirap lutuin. Kasi talagang mayroon yung saktong pait, saktong asim po. Pero sa dami-dami na, totoo nga yan, no? Diba? Minsan, nakikita ko rin syempre sa mga binyagan, nandyan po yung mga puchero, di ba? Pero madalang kong nakikita sa handaan ng nilaga. Diba? Madalang ko nakikita yung nilaga. Bulalo, nakikita ko. Pero yung nilaga, hindi masyadong hinahanda siya sa birthday party. Nung 24 night na ba, anong pinaka-favorite mo na naging handa niyo? Ham Ham talaga. Yung galing dito. Kasi libre. Totoo. Ang sarap kasing tingnan talaga kapag may ham. May ham. Diba? May ham sa lamesa. Ini-slice ba yun? Kasi yung sa akin, di ko alam kung kinain mo ng buo? hindi ko alam kung paano siya lulutuin. Sa air fryer ko siya niluto. Isang buo. Nakahiwa na yun. Hindi mo napansin. Ay, hindi. Kinain niya ho ng buo ang ham. Sorry. Maganda. Sorry. Maganda siya. Parang pinagat mo lang ng mansanas. Ganoong level. Hindi ko alam kung nagkaiwa.
Naku po. Pero ang saya-saya, di ba? Medyo naramdaman ko naman yung talagang Christmas. Feeling ko nung niluto mo siya, medyo shenglot ka na. Hindi. Ganoon. Walang Wala pa. Wala. Ako kasi lately din, nung 24, nung gabi ng 24, hanggang kinabukasan, kahapon, hindi ako nag-ginom-ginom. Oh, Pero ma. ang sarap nung i-enjoy mo kape-kape na lang. Yung tsa-tsa. kwento-kwentuhan lang kayo, di ba? Karaoke, ganyan. di ba? At least na-enjoy natin ang ating Christmas. Pero ito po katatapos lang po ng Pasko, yung kapitbahay naman po namin, pagdating naman ho ng New Year, Teka lang. hindi na baka lang nakikinig. Oo. Pangalanan mo, si Jobert. Jobert, Aling baby. Kasi nung Pasko, nung nung bisperas pa lang, ano ba pag Pasko, Noche Buena. Oo. Hanggang kinabukasan, nakailan siya ng kanta ng natatawa ako nang marinig ko ang malitang mayroon ka ng iba. Hindi, chance na lang yun talaga na makakanta. Nakalimang ulit ho kasi. Hindi, kasi siya ang nag-rent. Ay, ganon. Oo, siya nag-rent ng video. Okay naman ho, pero siguro dagdagan niyo ho yung playlist niyo. Baka pwede naman. Kasi mag-New Year, bibigyan po ako kita ng chance bago tayo magkabaranggayan. Bawal. Bawal. Pagbarang Pasko naman ho. Pero okay naman ho, nag-jive-jive lahat. Okay na magsaya tayong lahat. Pero siguraduhin niyo naman po na yung kanta ay 2 beses niyo lang uulitin. Hindi, okay lang naman. Baka pinapractice niya lang. O wala namang may malakas na loob nung kumanta. Basta pag ako narinig ko pa rin yan sa New Year, pasensyahan po tayo. Anong gagawin mo? Kukunin ko po yung ulo ng lechon niyo. Pwede ba yun? Hindi, agawin mo yung mic at ikaw ang kumanta. Natatawa ako nang marinig ko ang balitang mayroon ka ng iba. Alam mo yun, tapos na yung Pasko, di ba? Siyempre, sunod-sunod na yan, aabangan na natin yan yung birthday mo. Yeah. At siyempre, kasunod na abangan na natin ang New Year. Yes. No, di ba? Habang palapit ng palapit, kinakabahan ako ng kinakabahan kung may panghanda ba. Meron. May natira pa ba sa inyo nung Noche Buena? Yun na lang siya, i-replay na lang. Ulitin na lang siya. Ano ba yan siya? Pwede naman, di ba? Oo, siguro ang maganda dyan kasi naglechon-lechon yun, pero maliit lang Ginagawa namin dyan, lechon Pinapaksiw. paksiw. Oo, kahapon nilechon Tapos paksiw pag na ng nanay pinaksiw ko. na, yung dulo nun, hanggang hihintayin na lang mapanis. Para may dahilan kami para itapon. Ay, napuno ba ang ref nyo? Napuno din yung ref nyo? Ako din kasi malaki yung cake na nabili ko. Napupuno talaga ang ref namin dahil nga, 'di ba, pag ganyan may mga bumibisita kasi may dalang mga kung ano-ano. Yun yung binibigay. potluck. Correct. Oo, 'di ba? Punong-puno yung ref nyo. Yes. Speaking of ref, medyo naalala ko lang, tungkol sa, hindi tungkol sa Pasko, tapos na yung Pasko. Naalala ko lang, sana naman dun sa mga kumukuha ng tubig na malamig, salina naman, kasi wala kasi, Alam mo, katatapos lang ng Pasko, ang dami nating gigil. Hindi. Bakit ganun? Kasi di ba pagka meron ka nilagay na malamig tubig, syempre iinom ka. So, sarap uminom ng malamig, di ba? Tapos pag i-check mo na, ang malamig na lang yung lalagyan. Wala na, hindi na siya mag-work. Di ba? Wala nang pag-asa. Alam mo, yung mga simpleng problema na yan, maiisip mo talaga pag kasama mo ulit yung pamilya mo. Oo, kasi yung mga ganyan mong gigil. Oo, ang hirap naman pangalanan ng mga pitchin doon, di ba? Nako, ang naglagay ganitong oras. Pero sana naman, di ba, kapag iinom ka ng tubig, salinan mo, dali lang naman siyang salinan, di ba? Ang dami nun ang daming hanay siya, di ba? Ang bottom line lang naman po namin dito, tapos na po ang Pasko, pero tumatanggap pa rin po kami ng regalo. Hinihintay ko talagang masingit. Uy, ako rin. Sana naman may dumagdag pa kasi talagang willing po akong tumanggap ng kahit ng buong pasasalamat at buong puso. Opo. Thankful po kami kahit hindi niyo pa po binibigay. Paano pa pag inabot niyo? yung kulay natin putlang-putlang. Hindi kasi, malamig kasi ang panahon. Alam mo na Pasko, tas uwian pa ako. Nasa Boracay ako ngayon, tas nandito ako. Balikan ka? Oo, Grabe, balikan. Ang galing mo, ha? Yes, Pagbalik mo yung kulay mo. Ay, papunta ka Boracay ngayon? Papunta ka Boracay? Yes. Oh my God. Actually, nasa Boracay ako ngayon. So, AI lang yan? Oo, AI lang to. Hindi ako to. Uy, baka magkatotoo. Charing Baka lang. magkatotoo. Ikaw ba talaga yan? Ako to. Teka lang, wala ako dito, nasa trabaho ako ngayon. Ay, nako. Ayan po Yes. yung mga imagination namin na sana po ay naplano naming mabuti. Pero talagang hindi namin naplano. Correct. Ikaw, kumusta naman ang Pasko mo? Mag-comment ka na sa ating mga social media pages na aming ipapost sa aming screen.
Yan, para po sa ating Facebook, DWAN 12:06 AM, sa ating YouTube at DWAN.12:06 AM, ganito sa aming Twitter or X, at sa ating Instagram. Kaya mag-comment ka dyan, kumusta naman ang Pasko mo? Malamig ba? Yes, oo, mainit ang ulo mo. Diba? Comment na. Isa sa mga naalala ko rin bukod sa pitchel, yung pagkatapos ng maraming bisita ay napakalagkit po ng floor. Tsaka daming hugasin. Oo, Kaya nga nangolekta na lang kami ng paper plate. Oo. Yan na rin yung naplano, 'di ba? diba? Instead na yung mga hugasin talaga na ano. Pero kapag ang mga bisita ay mga galing ibang bansa, syempre yung mga Lalabas itinago mo, yung mga itinago mong mga plato, ayan yung lalabas. Yung pinakamabigat na plato makikita mo. Correct. nandyan Pero yan. pag normal, syempre lagi na tayo nakakapag-usap. Paper plate na lang. 'di ba? Mas madaling hugasan. Pero yung floor talaga, ayan yung pinakamahirap linisan dahil may lagkit, may leche flat. Di ba pag nung bata ka, ang saya mo lang pagkatapos ng Pasko, pero pag tiyahin ka, may isip mo yung sakit mga sakit mo sa ulo. At saka, pagkatapos. legit talaga, na kapag, kung gusto mong hanapin yung mga pamangkin mo or mga pinsan mo, nandun po yan sama-sama sa iisang kwarto na may aircon. Yes! Totoo Correct. yan. Nandun Pati yung sila. sanggol. Oo, andyan sila at meron pong isang representative from your family na siyang tagabantay. Andyan po yun. Correct. At ako yun. Ako yung tagabantay. Para tulog ka din. Oo, di ba? ganyan. Yan na po ang talagang napakasarap tingnan nung kahapon talaga. Yan ang inaabangan ko, yung magpahinga ako. At habang binibilang mo ang mga natanggap na pamasko ng anak mo, aba, ngayong araw na ito, abay, happy-happy naman tayo. Tama. Oo, di ba? Habang kumukubra si nanay, marami natanggap ang anak ang mo. lulutong, Ang di ba? ganda. Oo. Gano'n, no? At syempre, ngayong araw na ito, di ba? December 26, napaka-mainam po. Di ba? Na mag-ingat-ingat po kung ngayon may mga pahabol gala, Friday pa naman, Correct. di ba? Uwian ng iba pabalik ng Manila kasi babalik sa trabaho. Tama. Di ba? So might as well po mag-ingat-ingat po sa lahat. At tumuto kayo dito para naman good vibes after Christmas at habang pabalik ka sa iyong mga gawain, it's a real world. Bumalik ka na sa tunay na mundo. Correct. Di ba? Mamaya lamang po ha, may magpapaganda. Legit ng Gusto ko ating yan. umaga. Talagang legit na maganda ito, hindi mo maipagkakaila. Kaya dyan lamang po kayo. Huwag kayong aalis dahil magbabalik po ang Woke up like this. Ano? Wala namang naiulat na structural damage sa mga Handa sa paghahatid ng mga balitang napapanahon. Makakasama naman po natin sa linya ng telepono. Makabuluhan at pinag-uusapan. Tututukan ng mga mas mapanuri at mas pinalakas na puwersa ng IBC News Team. Tutok 13, Lunes hanggang Biyernes, alas 4 ng hapon. Are you talking to a real person online or just another troll spreading fake news? Here's how to spot a troll. Newly made account? No real photos or suspicious profile details? Posting the same misleading content repeatedly? Don't get fooled. Fact check, report, and block disinformation. A public service reminder from IBC and DWAN 12:06 AM. Stay sharp. Stay truthful. Headlines everywhere. Pero ano nga ba ang totoong nangyayari sa Senado at Kongreso? Get the real story, minus the headache. On Session Unplugged, hosted by Daniel Manalastas and Earl Tobias, breaking down the week's biggest hearings, hottest bills, and most talked about issues. In plain, everyday language. Quick, clear, conversational. Session Unplugged every Friday, 8 to 9 p.m. on DWAN 12:06 AM. Hi guys! Para sa mga bagong aspiring Lotto Millionaires,
may tsansa kayong manalo dahil araw-araw ang swerteng hatid ng mga game ng PCSO. Every Mondays and Wednesdays, mega saya ang dala ng 2D Lotto, 3D Lotto, 4D Lotto, Mega Lotto 645 and Grand Lotto 655. Huwag palampasin ang pagkakataong maging Lotto Milyonaryo. Gina sa suking Lotto outlets and buy your tickets na! At araw-araw, let's play Lotto! Looking to level up your brand? Advertise with us, where everything you need are rolled into one. All in one. Into one. From news, entertainment, to music, all in the mix. DWAN 1206 AM is your partner in reaching real people with real impact. For inquiries, send us an email at DWAN1206am.ibc@gmail.com or get in touch with us at 0270013053. DWAN 1206 AM. At nagbabalik po ang programang Woke Up Like This. May ganon. Bubuka ang bulaklak. maalon yun na. Well, dahil Friday nga, Oh. at handa na naman tayong mag-weekend. Aba, may pahabol tayong guest for this week na talagang magpapaganda ng ating entire week. At dahil nga medyo malungkot ang iba dyan, dahil back to real world na, maganda yung minsan Kulang pa nga eh. mabisita tayo kahit virtual lamang ng magaganda. Tama. Parang nahahawa na rin tayo, no? Ganong level. Baka ikaw lang. Sabi ka? Di kayo bibigay yung regalo mo. Oy! Wag naman. Oo, pero ngayon po, December 26, talagang bonggang-bongga ang ating guest for today. Dahil alam kong familiar sa inyo lahat ng ito. Ay. Oo, talaga. Alam mo, personally, ako gandang-ganda ako sa kanya. Kung pwede nang i-bluetooth ang ganda, nagpa-bluetooth ako o kaya share it. Ipapa-transfer ko na sa Face transfer. Pero ngayong umaga po na ito sa ating Lottie Alert, makakasama po natin walang iba kundi isang aktres, first runner-up at Miss Echo International 2021 at isang host. Walang iba kundi si Miss Kelly Dy. Good morning! Hello and good morning. Grabe. Super early morning. Good morning. Good morning po. Good morning, Grabe, Miss ang ganda nga. Kelly. Miss Kelly, napakaganda mo naman. Woke up like that. Yes, Gusto ko na magpaalam. Babalik na lang ako sa probinsya. Bumalik ng probinsya. Pero are you in the Philippines na nag-celebrate ng Christmas? Yes. Tagaytay. Tagaytay. My favorite places. Wow. So, malamig ba dyan sa Tagaytay ngayong Christmas season? Yes, it is. I was there actually like 2 weeks ago, tsaka last month din, and it was super cold, so prepared naman ako this time. Yes. Ganda na Miss ganda niya. Kelly. Miss Kelly, pwede bang buong oras titigan ka na lang namin? Huwag na tayo mag-usap. Mag-usap tayo para ma-bluetooth sa atin maya-maya yung beauty. Okay. Maganda yon. Miss Kelly, naku, ang dami nating pag-uusapan. Pero kamustahin muna natin, paano ba ang Christmas para sa isang Miss Kelly Day? Ano ang Christmas mo? Well, I live alone dito sa Philippines. Minsan nabivisit yung mom ko, pero yung dad ko and yung brother ko nasa UK. So usually, pag Christmas and New Year, that's the only time na mag-reunite kaming lahat. Yes. Yes, Miss Kelly? Oh, may tumutugtog. Oo. Yes. Oo nga eh. Sorry po. No, that's fine. Miss Kelly, okay lang. Huwag ka magsasorry kasi Okay lang. hindi kami magagalit sa'yo, Never. Okay, go ahead. So, it's like the only time that we can reunite every year. Pero this year,
hindi natuloy because we have some family things going on sa UK. So ako naman here in the Philippines, tas my mom is here. So family time, and I invited also some close friends to join us for Christmas na yung families nila are also from in other countries. So sabi ko, just join us and we'll be one big family for the Christmas. Ang ganda na, gusto ko yun. Diba? Yung mga hindi carry na magsama-sama, tayo na lang. Diba? Yes. Ang happy. So, Miss Kelly, naku, ang dami natin pag-uusapan. Actress, host, at beauty queen. Unahin natin yung host. Para lalong ma-down na tayo. Go ahead. Paano ka napasok sa hosting, Miss Kelly? So, kind of like uso sa mga models na mag-host din. And then, kasi before nag-model talaga ako commercials, ganun. Tapos sabi ng manager ko, maybe you wanna try hosting. May stage fright talaga ako ever since. Pero, I landed this TV, parang hosting channel for parang lifestyle, ganun. And yun ang first, I guess, entrance ko into hosting. And then, I started doing some like corporate events, ganon. Tapos, yeah, ever since then, parang medyo nasanay ako mag-host, and I love to host pageants because I'm able to put myself into the situation of the candidates, and nagigets ko din yung structure ng pageant, and yeah, so medyo mas sa pageant hosting ako if the opportunity arises. Pero nowadays, bihira na din ako mag-host. So, but I love it. Pero pinaka nakilala ko talaga si Miss Kelly nung lumaban siya, nirepresent niya yung Philippines sa Miss Ecuador National 2021 and nanalo ka as first runner-up. Was that your first pageant or dati pa talaga, nagpa-pageant ka na? Never, ever. That was my first international. Tapos yung national pageant naman was Miss World Philippines. So, Miss World Philippines ang first pageant ko ever. And medyo last minute din yung decision ko mag-join. It was like 2 months before. And that time, wala akong alam sa pageants. Akala ko madali lang ang pageant in terms of preparation and time requirement. So sabi ko sa manager ko kung pwede ako mag-pageant, kung ano yung next na pageant. Sabi niya, Miss World Philippines. Sabi ko, okay, sali ako. Kailan? Sabi niya, 2 months na. Sabi niya, konti lang ang preparation. Sabi ko, kaya ko, madali lang, diba? One coronation night lang naman. Tapos sabi niya, hindi, may preliminaries, may preparations, may workshops. So, that was the time that I realized na hindi pala madali ang pageant, and there's like ilang weeks pa before the coronation na kailangan mag-show up, kailangan mag-compete sa mga preliminary things, fitness, rampa, may mga preliminary competitions na nag-a-add sa points ko pala. So yeah, that was my first, and then buti na lang naging Miss Eco Philippines ako during that, like parang I got the second crown. And then, dapat that year, international competition ako sa Egypt. But then, that was March 2020 and nag-pandemic na. So, it was postponed for 1 year. And then, that's when I competed. Yung sa 2 months preparation, Miss Kelly. So, papaano yun? Kasi may pasarela, may paghahanap pa ng gowns. Di ba may question and answer pa? So, papaano mo nakayanan within those 2 months? Hindi pa naman ganoon katagal yung di ba? Yung exposure mo to pageants. Yes, it was a little bit overwhelming. Tapos, mayroon akong ongoing teleserye at the time. And I thought kaya ko i-balance yung dalawa. And then, sabi ng pageant, what do you call it? My camp, sabi nila, you have to choose kasi hindi pwede both. Sabi ko, kaya ko. Sabi niya, no, kasi yung schedule mo magiging busy talaga. So, eventually, I had to leave the teleserye, that project. And then, nag-focus ako sa gym, like workouts, pasarela, and personality development. Yun ang pinaka-focus ko during those times. So almost every day, meron kaming mga workshops and schedules for
for all of those things. So Grabe, no? that was it was so intense. That's the time that I appreciated like what it takes talaga to join a pageant. I didn't know. I had no idea. Ang ganda nung pagsasabi ni Miss Kelly na kaya ko. Ako din, kaya ko rin. Ang cute. Diba? Ang cute niya. Pero how Ganda long niya. have you been living here sa Philippines, Miss Kelly? 10 years. 10 years Hindi pa ako fluent. Sorry. Actually, nakakaintindi naman siya at fluent naman siya. It's just that yung accent talaga. The accent is medyo accent. sa dulo na yun. Sa dulo na yan talaga mawawala. Pero grabe yung 2 months na preparation. Iba talaga kapag talagang maganda ka na talaga. Di ba? Wala ka nang magiging problema. Kung ito na yun, i-improve mo na lang yung ibang bagay kapag pageant. Pero prior to all of this, di ba Miss Kelly, sabi mo, you were a model talaga. Di ba? Yun originally. Ano to? Parang more on runway ka ba? Sa pictorials, endorsements? More on commercials. I started nung 6 years old pa lang ako. Nasa 6 years ibang old? bansa pa. Yeah. And commercial model ako in the UAE, sa Dubai. So, usually mga local TV commercials, minsan mga print ads, like photo shoot, ganun. But when I moved to the Philippines, I had a lot of commercials nung bago pa lang ako. And then, shortly after I moved, maybe a few months in, nag-start na ako mag-showbiz. So, I auditioned for Girl Trends na dance group and nakapasok ako. So that was my first entry into showbiz. Pero on the side, I was doing commercials din kasi actually maganda yung pay when it comes to commercials. Oo. Totoo yun. Wala ka ba dun, Miss Kelly, sa How Do You Sleep When You Lie to Me? Nandun ka ba? Wala na ako na. Wala na. Buti na lang. Yeah, that's what I always say. Kasi sabi, like, oh, you're from Girl Trends. Oh, how do you speak English? Oy, wala ako dun. Hindi siya kasali. Yeah. Buti na lang. Well, Miss Kelly, bukod after that, nung pagkapanalo mo as first runner-up sa Echo, 'di ba? After that, nasundan pa ba or di mo na gustong magsunod pa na pageant? What was the plan? I don't know how much you know about that pageant, pero medyo nag-viral noon. There was a big scandal with that with me in that pageant, with the pandemic and the COVID thing. May COVID outbreak kami during that pageant, and there was kind of bad practices on the end of the organizers. So my personal experience was a little bit traumatic, and I said I will never join a pageant again. And then siguro medyo matagal na yun. That was like 2021. So I think medyo naka-move on na ako sa nangyari. Pero I think after that, kasi when I got first runner-up and I was with a network at that time, and they gave me a lot of acting projects. So medyo nag-pick up din yung acting passion ko there. And then I thought, siguro if nasali ako sa pageant ulit, I need to do it like before a certain age. Pero ngayon, there's no age limit, at least sa Miss World, sa Miss Universe. So, wala na akong masyadong pressure to join. Like it's actually today, this year is my last year, I think. 29. I just turned 29. So at least not so pressured anymore, and mas nag-enjoy ako mag-acting at the moment. But I realized that in terms of my personal passions and my personal directions, it can really change. Like 1 year I want to do this, and then the next year I want to do this. Kaya lagi kong sinasabi na I don't close the door on it. Pero sa ngayon, I'm not really prepping for any pageants right now. Mas mahirap pa ngayon. Like the preparations is more extreme compared to yung time ko na 2019, 2021. So, I don't know if kaya ko. Kaya mo. Kayang-kaya
Kaya nating lahat ito. Oo. Tama. I love it. Iba na. And for me, like, kasi nag-break ako from showbiz and from work for 2 years. Kasi I had some personal things with my family and a lot of things happened for me over a couple of years na nagkaroon ako ng mental disorder. And I had to like really step away and then focus on like peace and like good health and good sleep and good food. And if you're too busy and too stressed, it's really hard to focus on those things. So right now, I prioritize also my own time and just taking care of my health. So it may factor din na if I join, I have to be mentally ready talaga. Like literally. Of course. Yeah. Pero pag-usapan natin, bukod sa pagiging host, model, and of course, beauty queen, you are also an actress. So, paano napasok ang pagiging actress? Miss Kelly, meron bang sa'yo? Din na, within 2 months, meron tayong may mga projects. May project tayo within 2 months. Mahilig sa 2 months yata ang nag-aalok kay Miss Kelly. Anong first project mo at paano mo nakuha yon? From the start, nung lumipat ako dito sa Philippines, yung goal ko talaga was maging artista. Hindi dapat ako mag-pageant, hindi rin dapat ako maging host, but actress. Dahil sa mga limitations was the language, I didn't know any Tagalog before. So nag-workshop ako for like 3 years or something, 3 years. From reading like baby books of like Tagalog, magandang umaga, magandang gabi. Makonti lang. From zero. So once na medyo naging okay yung Tagalog ko, I was able to start acting. And then I was lucky, I landed nag-audition ako for a show and they were looking for pan-Englishera type kasi yung buti na lang. Actors. I know. Si Lovie Po, Ian Ramos, and Max Collins. So, medyo chill vibes yung show. Parang siyang friends. Parang best friends na group. And they were looking for a half British girl na parang kamukha ng sister ni Rian, ganun. So, that was me. It was perfect timing. And then that's when my What was the show again? Started. Anong title ng show? It was called The One That Got Away. Ayun! The One That Got Away. And kamusta naman ang first acting character mo doon as an English Shera na kapatid ni Rian? It was super chill. I mean, like the cast was so chill. Our director also was super chill. So actually, I realized na swerte ako kasi kung ganun yung first time mo to do acting or to be on an acting set for a teleserye, it was a good like warm up for me kasi after that naka-experience na ako ng medyo mas intense na characters and scripts and even production or directors medyo mahigpit or medyo not that laid back. So it was like a good stepping stone. Yeah, like ganun. So, and sabi mo na rin, Miss Kelly, na na-prepare ka for a more intense na role. After that, ano na ang mga role na in-offer sa'yo? Let's talk about that. Pagdating sa mga intense na character at eksena, on the top of your head, ano yung hindi mo makakalimutan na role na binigay sa'yo? Ano yung una mo naiisip ka agad? Oh my gosh, it was my character was called Allison and kontrabida siya. Social, medyo crazy, and I remember there's a scene kasi na parang I always forget the word, but it's sabunutan. May sabunutan scene. And then sabi ko, wait, direct, parang hindi ko kaya to. Parang it's not bagay for me. You need to, nasa script yun, you need to do it. And then, parang lagi akong binabash dun sa mga from the fans of, like, if you see the comments sa YouTube, kasi it was my first time to experience being the contributor that the fans, they hate that character.
Pero Ibig yung sabihin, bakit kasi, effective ka kasi nainis sila sa'yo sa Ganun yun, kontrabida. oo. Oo. yun ang sabi nila, pero parang I felt it was so personal kasi they were commenting about my weight, they were commenting about my accent, they were like, and super negative na naging affected talaga ako. And I even spoke to my management and I spoke to my co-actors also na parang I don't know how to handle this. Parang I don't want to be contribita anymore. And then What was the show? Dahil sa pag-ibig. Ang kasama mo doon ay? Sanya Lopez and Benjamin Alves and Pancho Magno. So, yeah, I'm grateful for the experience, but I felt that kind of character maybe wasn't suitable for me. Especially like the pageant ako that time. That was the show that I stopped when I joined the pageant na. And I think, naging turning point mo rin yun siguro, no, Miss Kelly, na alam mo yun, you're doing something na nagustuhan mo bago ka sa industriya pero nakatanggap ka ng mga hates, comments na hindi mo, parang hindi tolerable for you Which is minsan talaga, nakakapanghina talaga siya. Which is part din talaga siya ng mga nangyayari, no? Pero hopefully, mawala na rin yung ganitong culture. Diba? Yung hate culture na parang, ang perfect nyo naman! Grabe grabe. Parang nakikita nyo ba si Kelly Day? Parang nakakalurky kayo, diba? Pero anyhow, sa tagal mo sa industry, Miss Kelly, at halos naikot mo na yung mga gusto mong gawin, do you still wanna try something else? May naiisip ka pa ba na gusto mo subukan other roles or other pageants or whatnot? Ano pa yun? That's a good question. Kasi actually, in terms of my goals, like nung nag-move ako sa Philippines, meron talaga akong parang bucket list or parang checklist. Things that I want to achieve. And na-achieve ko na lahat. But ngayon, there's like I developed a real passion for acting now. Like, not about, I mean, for me, it was never about fame or anything. But parang, ngayon naman, like, more interested ako sa mga deeper roles, and I recently, like this year, I did a lot of acting projects. And dami kasi hindi pa malabas sa Netflix or sa TV, but we shot them, like we flew up to other countries but to shoot some movies. And I worked with some really good actors like JC Santos and RC Munoz, Paolo Contis, like super amazing experiences, and these were like out of country pa, so like just it was so immersing and inspiring for me as someone who maybe just started as a model but not really considered myself as a skilled actress, and it allowed me to really focus on becoming a skilled actress. And then recently, just last week, we finished a new project where yung character ko was, she's crazy, like she's really crazy, and in a deep, dark character siya, and I really enjoyed that. And there are obstacles that I've had sa acting skills ko, like hindi ako makaiyak sa camera, I can't make luha, ganun. And this year, with a lot of practice and honestly a lot of struggles, I was able to overcome those like challenges sa acting. So I think as an actor, I've grown a lot, and I'm looking forward to being more skilled pa sa acting as a new passion, honestly. We're looking forward to that too. Yes. Na mapanood ka namin ulit, Yes. Miss Kelly. At Diba? ma-bluetooth na sa amin ang ganda mo. Yes. Kaya ko. Kaya ko. Hashtag kaya ko. Kaya ko din. And by that, Miss Kelly, do you have any upcoming shows or anything, events that you wanna plug? Your social media pages that we can follow para sa mga updates mo. Go ahead. So right now, nag-air ang Para sa Isa't Isa, which is airing on TV5 and Sari Sari every Saturday, 5 p.m. I think. But you can also watch it sa YouTube. That's starring Jerome Ponce and Krisha Viaje. And I think that's episode 12 na last Saturday nag-air ng episode. Anong role mo doon? Parang friend, barkada ako ni Jerome. So, pero parang I have, like, parang may gusto ako sa kanya. Oh, Jerome!
From Ponce. I may love triangle na nangyayari on the side. I love parang ganon. Pero hindi ako kontrabida doon. Parang mabait naman ako. Ayun naman. So, medyo chill yung character ko. Because I just signed with Diva last year. So, they started to give me some, like, parang smaller roles and then building up. So, kaya last week we had this, I don't know if I think I can't say anything yet, but yung co-actors ko are like, I really look up to them. They're quite big actors then. So, tsaka lead role siya. So, I wish I could talk about it, Oh but my I God. can't. Maybe very, very soon. Yes. We're looking forward to that. Sa TV5 din ba ito or would it be a film ba na I ipapalabas? think it's actually a vertical short. So, kung napanood niyo yung mga like vertical shorts sa Facebook or sa social media. Oh my God! Aabangan yan. And Mga short, like 2-minute episodes and ang dami nangyayari sa isang episode. So, fast-paced yung story and medyo, I guess you can say medyo OA yung story. Like, because you have to capture the attention of the audience very quick. Gusto ko to. Bet you Super good eh. Oo, gusto ko yung mga ganyan eh. Yung siya ang maid, tapos siya pala ang tagapagmano. Yung parang ganon yung story. Super Nanonood cool. ako niyan. Super exciting. Yes. Tapos, just a few days ago, if you check yung social media ko, which I'll mention the links, but PAL just released the teaser for our new in-flight video, which is they call it a safety novela. So it's the first time na yung safety video ng isang airline na may love stories, which I think is medyo nag-viral siya sa Facebook. So if you have the chance to check it, it's starring me and Jay Gonzaga and even si Tito Robert Sanya. So yeah, super big project yun for me that which we shot in September. So finally it's coming out and the full safety video will air, I think, this December. I love hopefully it. before Christmas. So yeah, And do check that out. your social media pages, Miss Kelly, please. Go ahead. You can follow me on Instagram at It's Kelly Day and Facebook Kelly Day. Yung verified na may tick kasi may mga posers until now. Pag ganyan talaga mukha, magpo-poser. Talaga. Well, nakasama Thank po you. natin ngayong morning and we thank you so much. Di ba, Miss Kelly Day, sa pagpapaunlak sa atin ang very, very early morning and she woke up like that. Di Grabe. ba? Ang unfair ng mundong ito. Well, just a quick thank you for having me this morning. And of course, we just had Christmas nga pala. And I want to wish everyone watching Happy New Year. And Happy New Year din sa inyo po. Yay! Thank you so much. So pretty. Yes, pinasabugan talaga tayo ng ganda ng bisita natin ngayong araw sa ating Lodi Alert. Walang iba kundi ang host, model, beauty queen, at lahat ng pinagpala ang babahing sa lahat. May gigil. Ang pinagpala talaga. Miss Kelly! Grabe, ganda. Thank you, Miss Kelly. Thank you so much, Miss Kelly. Thank you guys. Happy New Year. Happy 2026. Happy New Year and Thank you, Miss 2026. Alam mo. Oo, ayun na ang taguri ko sa kanya. Miss Kelly, ang babaeng pinagpala. Alam mo, ang swerte-swerte, no? Nasaan kaya ako nung nagsabog ng, siguro natutulog pa. Nag-siesta yata ako, nagpiprito ng itlog. Hindi ko alam. Ako banana kipiprito. Pero, nakakatuwa, no? Nakakadagdag ng energy. Feeling ko, Correct. after ko siya makausap, gano'n na rin yung beauty ko, Oo, diba? merry talaga ang Pasko. May pa-wait, there's more ang Christmas. Correct. Oo, di ba? Parang na-insecure. Parang naliliit ako. Hindi, Parang na-feel ko naliliit. din. Parang merong dumipat sa akin na Energy, energy diba? at konting beauty. Oh, sana lang ma-cancel na yung hate culture dito sa Tama. Pilipinas. Di ba? Parang happy lamang po tayong lahat. At speaking of happy, naku, again, i-follow niyo po kami sa mga social media pages natin. Ako naman po, you can follow me sa aking social media pages, DJ Malen Dy. Kaya ko din. At Kaya syempre, mo din. i-follow mo ang aking official Facebook and Instagram. Hanapin mo lang DJ Gabby DWAN 1206. Yes! At dahil sa Friday, enjoy your weekend, guys! And prepare! Huwag masyadong bumili ng paputok for next week. Oo nga, at magbabalik po kami on Monday, 8 to 9 a.m. Dito lamang po sa Woke up like
Advance happy birthday. Advance happy birthday. Bye-bye!